Hello guys, good morning po mga kababayan. Ngayon po ay pakinggan natin ang debate sa CNN for presidential election ngayong 2022 May. Andito po sina Dr. Willie Ong at napakaganda ng kanyang sagot dito. Ganon din ang kay Tito Soto at dun pa sa iba pang mga candidates ng Vice President na sumali at dumalo dito sa debating ito. So pakinggan po natin ang debate ng Vice Presidential candidates. Pasok! This is the CNN Philippines special presentation, the Filipino Votes Vice Presidential Debate 2022, right here at the University of Santo Tomas. I'm Ruth Cabal. And here with us on stage are 7 out of the 9 vice presidential candidates. I'm Rico Hizon. The UNICEF reported that since the pandemic was declared, we have seen an increase in children who have been left hungry, isolated, abused, and anxious. In addition, the pandemic has caused the most severe education disruption in the world. Dito po natin nakita yung isang problema sa bansa natin, yung gap, yung pagitan sa rich and poor students, lalo na pagdating sa internet access. Ang question natin, as Vice President, how can you make sure that the internet is more accessible and more affordable to the students? We want to hear from Dr. Willie Ong. Yes, salamat sa question, Ruth. Talaga itong education talaga pinaka-problema natin kasama yung sa internet. Nakakalungkot talaga po yung mga datos sa mga bata natin, 33% malnourished or stunted, yung maliit ang height. Dati ang data, 50% may bulati sa tiyan. Paano mag-aaral kung anemic? 10,000 na bata namamatay bawat taon sa diarrhea, maruming tubig, walang pang ospital. Kaya yung access sa internet, may plano kami ni Mayor Isko dyan sa fiber optic na gagawin niya. Pagdating sa school, ano problema natin? Bullying. Nako, sa Twitter natin ngayon, baka marami na nag-away. Philippines, 45% ang bullying. Sa ibang bansa, 8% lang. Kaya kita nyo naman internet natin. Isa pa, ito medyo hindi alam doon ang kababayan natin. 31% lang ang growth mindset sa Pilipino. Isabihin, yung isip niya kaya niya maging mataas. Yung kaya mangarap, mababa tayo doon. Budget sa education, itataas natin. Sweldo ng teachers, grade 11 lang. Sa Maynila, ang dami tinayo ni Mayor Isko. Hospital, libreng tablet sa students, 20 gigs, 1,000 kada buwan binibigay. Mental health niya ko po yan. Talagang tututukan ko yan kasi walang libre dito sa Pilipinas. Mahal pag nagkasakit sa depression, bipolar at iba pa. Senate President Tito Soto, your views on more accessibility and affordability of the internet to students. There is much to be desired in the Di ba ang ganda ng sagot ni Doc Willie? Magaling na ang kanyang mga ngayon kumbaga natututo na kay Mayor Isko doon sa mga programa ni Mayor Isko. Nadidevelop na rin ng kanyang sa politika. Pakinggan po natin ngayon ang kay Vice President kay Tito Soto, Senate President. Ng Executive Department pagdating dito. Because nung tinatalakay namin yung budget para sa 2022, ang DICT nangangailangan ng mga 18 billion para sa improvement ng broadband. At para maisaayos nationwide at libre para sa ating mga kababayan. Ang napasa at ang pinayagan ng DBM, 800,000 18 billion yung kailangan 800,000 Tinanong ko nga Senator Honasan, I know this because Senator Lacson is the one handling the budget of the DICT.
Ano? And then, tinanong namin si Senator Nasan, ano magagawa nyo? 800,000. Wala daw. Oh, yun ang isang problema. Now, as far as the educational freedom of the institutions are concerned, I am all for it. Meron lang akong gusto idagdag sa educational system natin. Dapat yung grade 5, grade 6, grade 7, meron drug abuse resistance education program. Pagtutong nila ng 13 years old, alam na nila, masama yung droga, masisira ang buhay ko dyan, masisira ang pamilya ko, masisira ang kinabukasan ko. Ganun dapat yan eh. We will be saving more than 50% of these young boys na sila ay malulung dyan. Kung nandun na kagad yung drug abuse resistance education program natin. May we hear from Senator Kiko Pangilinan? Alam nyo, totoo yun mga kaibigan eh. Yung drugs, nakakatakot dahil pag pinasok ng bata yan, pag natutunan, o kahit sino man, kahit na yung mga kung sino man o babae o malalaki, pag pinasok yung drugs, wasak na ang buhay mo. Napakahirap na malulong sa droga, lalo na mga kabataan. Kaya kung maaari, dapat maiwasan natin yan. Tuloy natin. Robredo Pangilinan Tandem ay mayroong plano para sa edukasyon. Immediately, pag-upo, yung 90 billion, isang gadget bawat estudyante. Isa yan, para talagang mabigyan ng sapat na suporta. Pangalawa, 300 pesos Wi-Fi load allowance kada isang buwan habang siya ay nag-aaral. So 90 billion yan immediately. Pero ang matinding problema din at dapat tugunan ay yung malnutrition ng ating mga anak. Paano ka mag-aaral ng maayos kung kumakalamang sikmura mo? Sabi nga, 95 young people are dying every day, our children, because of malnutrition. At yun ang ating kinakailangan gawin. Because we are food insecure. Kinakailangan yung stunting. Bakit stunting? Bakit kulang ang nutrisyon, kulang ang timbang, kulang ang tangkad? Kinakailangan talaga tugunan yung food security. At paano natin gagawin yan? Dodoblihin ang budget ng agrikultura at titriplihin ang tiyak na yung dagdag na budget, madadagdagan ng ayuda at suporta sa ating mga magsasaka at mangingisda para tumaas ang kanilang ani at tumaas ang kanilang huli, at pagka marami ng supply ng pagkain sa ating merkado, bababa ang presyo ng pagkain. Yun nga, hello pagkain, goodbye gutom. Hello pagkain, This is a question goodbye for gutom. Mr. Serapio. UNICEF has also found that the Philippines is the epicenter of the live stream sexual abuse trade. Research found a 265% spike in online sexual abuses between March and May 20. Magaling din naman ang iniisip ni Senator Kiko, dahil yung sinasabing hello pagkain, goodbye gutom. Sana mapatupad pagka manalo siya. 20. As Vice President, we want to know what difference can you make to protect our children against online abuse? Mr. Serapio, of 90 seconds. Ang magagawa po natin dyan ay paggamit din po ulit ng teknolohiya para iyan ay ating ma-monitor ng mabuti. Iyon po, gusto ko rin lamang pong sabihin, dahil ang pinag-uusapan lagi nga ay yung mga bilyon-bilyon na i-appropriate natin. Meron po bang na-allocate na pondo para sa ganitong mga programa? Kung wala po, kinakailangan pag-isipan kung saan kukunin yan doon sa mga ibinigay na pondo. Dahil ang bawat programa kailangan ng pondo. At ang lahat ng papasok na bagong manunungkulan sa susunod na administrasyon, ang kanilang gagamitin ay yung napondo na sa General Appropriations Act o na budget na. Kaya po, doon sa tanong ulit, kakailanganin po talaga niyan ng teknolohiya para na sa ganon ma-monitor ng gusto itong nangyayari po ng mga yan. Meron po niyan na ganyan technology kagad. Napakabilis po makita niyan. Criminals also took advantage of the growing number of Filipinos doing financial transactions online. The Credit Card Association of the Philippines said credit card fraud surged by 21% since the pandemic started in 2020. Tighter regulations on SIM card registration is now one step away from becoming a law. This question is for Rizalito David.
How will you crack down on criminals, cyber criminals, and safeguard the people's personal information? Mr. David. Well, the law is already in place. It just have to be implemented properly. Why do you think it's not being implemented properly? Perhaps there's yung kakulangan nga ng political will and yung desire natin to really help out, no? Yung ating kapwa para maiwasan yung mga ganyang bagay. Wala na akong ibang maisasagot doon eh. Dahil nandiyan na yung batas eh. Nasa executive department na lang yan kung paano nila gagawin. Ano? I don't know if some of them are even involved in these things. That's why nakakalusot. No? Ang dali lang naman yan eh. Even yung cyber sex. No? Kontrolado natin yung mga ISPs. Bakit hindi yung minomonitor maigi ng ating gobyerno? Lahat naman dadaan sa ISPs, di ba? So, bakit nangyayari pa rin ito? No? So, Madaling sabihin. posibleng merong kuntsabahan dahil malaking pera ang involved dyan. Paminsan-minsan naguhulihan. Pero on the whole, pera yung pinag-uusapan. Corruption pa rin yung pinupuntahan itong question na ito, no? And Manny Lopez, your views on cyber criminality and safeguarding people's personal information. Yes, being a technology management professional for several decades, I think a real problem is competence, technical competence. Our implementers and policymakers are not really keen or properly equipped on the matter of technologies and management. To cite you one very concrete example, right in DICT, I concur with the observations of the industry that we need better leadership, more technically equipped, and really experience on the area of technology management. But unfortunately, this is not the case. And so cybercrime is proliferating in the same manner that financial technologies is increasing. As a matter of fact, the application of financial technologies has been embraced because of the circumstances that we were in during the time of pandemic. And so accordingly, there was a corresponding increase in cybercrime because of the lack of proper guidelines, the lack of proper monitoring, and it bottoms down on the lack of competence. Ayusin po natin yan because the future is in information technology. Ayan, Rico, ang dami na nating narinig from our vice presidential candidates. And we have one final question after the break. This is the CNN Philippines special presentation, the Filipino Votes Vice Presidential Debate 2022, right here at the University of Santo Tomas. Ayun.